ng Pilipinas, ng Pangasinan. So today's ride, pupunta tayong Mapita, Aguilar. Ahon daw doon eh. So titignan natin yung ahon doon. And kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. Tara guys, samahan niyo ako sa rides ko. Woohoo! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Time check, 5:30. Mapandan na po kami, guys. Oh. Morning. Andito na po tayong Santa Barbara, Pangasinan. So, dito na po ako nag-start ulit mag-video kasi madilim pa kanina. Tara na guys. Tingnan nyo yung langit guys. So, sobrang ganda. Yan o. Parang may ipo-ipo sa taas. Grabe. Tapos na kasi yung bagyo. So, praying na wala nang susunod. Ayun o, ganda. Wow. Santa Barbara. So, after ng Santa Barbara, San Carlos na. And time check, 6:10. So far, wala pong masyadong pinsala ng bagyo dito. And ang ganda na po ng panahon. Wow! Guys, ganito po yung itsura ng palayan pag nakakatas ng bagyo. Puro tubig na siya. So, maganda pong magtanim yung mga farmers ngayon. Ganda po ng panahon. Oh. Ganda rin ng daan, spalto. Ang smooth lang. Sana lahat ng daan ganito. Madikit kasi yung gulong pag ganito eh. Ang ganda. Oh. So guys, kakatapos lang ng bagyo. So far wala na masyadong pinsala dito sa Pangasinan. Guys, yung pupuntahan pala namin yung Daang Katutubo. So, dun sana yung pupuntahan namin nung last na nag-vlog ako, diba? Kailan yun? Yun, pa-check na lang. So, naka-close pa noon. Ngayon, open na. So, tara na! Alright guys! Andito na kami sa San Carlos! Ang haba din nun, no? So, time check. 6:45. And kakain na kami dito mamaya-maya. Tara na! Maaraw na din. Wala nang bagyo. Woohoo! So guys, bago tayo umakyat ng Mapita, Daang Katutubo, kain muna tayo ulit. Yan, kailangan natin ng carbohydrates para may energy. Tara guys, kain. So dapat talaga may kasama kayong mekaniko pag nasisiraan. Oh no! Para may mag-aayos kung sakaling. Shoutout dun sa aso. Shoutout sa may tae. Shoutout dun sa may tae, may gulay. Hindi mo inawasan yan? Hindi. Maganda. Nakita na namin ang bundok. Papakita ko sa inyo guys. Ito. Yan yung bundok guys. Ang ganda. Ay, akyatin natin yan ha. Tara, tara. Ayun yung pupuntahan nating bundok. Wow. Ganda dito. This is farm. Daming baka, livestock. Ayun no. Ang ganda ng daan dito guys. Ang gandang magbike. Maluwag. And konti lang dumadaan na sasakyan kasi pa-Aguilar na to eh. Yan, ganda oh. Oh. Presko ng hangin. Grabe oh.
Malapit na kaming umakyat. Excited na kaming umahon. We're here. Aguilar. Kaya lang. Wow, ang ganda. Akyatan na this. Oh no. Akyatan. Nakapasok tayo. Woo! Guys, kasi nung last time hindi kami pinapasok. Bawal daw. Ngayon pinapasok na kami. Ito ang daang katutubo. Punta tayo sa taas. Let's go! So, magpam-pump muna daw sila para sa paakyat. Para matigas yung gulong. Para magaan. Yun. Tara! Sabi. Doon, ang ganda! Kit kami doon. Doon. Grabe oh. Yeah. Lakas talaga ng cyclist ng Pinay. Ng Pangasinan. Malakas. Tayo nga. O, yung tips mo. Grabing ahon naman yun. Oh no! Tatlong ahon na dire-diretso na. Grabe ang taas oh. Yan yung guys ang taas. Woo! So, stop over muna tayo dito sa tindahan. Alang red ng face ko. Rosy cheeks. Charot. Guys, Last pag! Sama natin yung mga taga San Carlos. Tara. Ito lang. Ang puti. Yan, mga taga San Carlos. Hello po! Yan, may kita yan. Ano na po pangalan ng team nyo, kuya? Assorted team. Assorted team. Hello po! From San Carlos! Takbong gwapo! Takbong gwapo! Navarkas! Ayun! Sa baby, shout out sa mga misis. Sa mga misis nila, shout out. Yung pandesal, mamaya na, hapon. Mamaya. Si Felicissimo, yung asawa niya. Grabe. Mahirap magpaalam. Mahirap magpaalam. Alam nilang
Oo nga, kasi ano holiday ngayon, walang pasok. A few moments later. Let's go! Bago po tayo umalis, shoutout natin yung president ng Team San Carlos. So, shoutout natin si Kuya Mot. Hello po sa iyo. Kuya Clement. Hello po sa iyo, Kuya. Sana makasama kita soon. And shoutout din po kay Mayor. Yon, kay Mayor Roldan. Hello po. Saglis. Ayun po. Shoutout po sa iyo, sir. And thank you po dahil napakaganda po ng ating... Shoutout kay Vice Mayor ng San Carlos. Ayun, Vice Mayor ng San Carlos. Shoutout po sa inyo. Woo! Akyat na tayo sa Mapita. Ako nasa Korea. Yan, yung saya sa mami niya. Grabe, ang saya ng kasama namin ngayon. Ang taga San Carlos. Tara na, punta tayo sa 7-Eleven sa taas. Say what? 7-Eleven. So, akyat nga ulit tayo guys, tapos na kayo magmerienda. Woo! So, ang struggle po dito guys, kahit na dry na yung daan, yung mga dahon po, kasi madulas yung dahon. Kaya dapat ingat lang po. And this is DAANG KATUTUBO. So, tara na. Akyatan pa ulit doon. Ingat tayo dito. Nangataas lang kasi ng bagyo eh. Woo! Tamang breathing lang pag umaakyat ha. Guys, ang ganda dito. Grabe oh. Ganyan yung view. So ganda. Ay, alam mo yung mawawala yung pagod mo kahit na nagbabike ka. So, ang ganda dito. Sabi nila, mas maganda daw dito kaysa sa Daang Kalikasan. Kasi dito, sa Daang Katutubo, may mga puno-puno pa. Kasi nga nagtitree planting sila dito eh. Ah, grabe. Ang ganda. Unimaginable. Ah! Wow! Nakakalaspag siya in a way, pero mahangin. Kaya yon. And ang fresh air. Woo! Kaya pa! Grabe, sunburn na ako nito ah. Pero masaya. Tara guys! Ahon ba yun? Charot! Paalala lang, huwag na kayong umakyat dito kung newbie ka lang. Mabubuti
Budol ka lang. Ang taas eh. Check nyo yung Strava ko after nito. Tingnan natin kung ilang elevation gain. Wow! Let's go! Hashtag Rescue PH. Oh no! Hashtag Rescue PH. What is this? Grabe! Grabe na naman. Andito kami ngayon sa zipline area. So ito po ang zipline na tinatawag nila. Pero libre lang siya. Wireless yan noon eh. Ngayon may wire na. Pero ang rule ngayon, mag-zipline ka, yung paa mo naman yung nasa taas. Ganun. So pati warik kang i-zipline. Libre lang yun. Yan o. Ginagawa mo! Tapos, kung ayaw mo naman ng patiwarik, okay lang naman. Basta yung kamay mo, gaganon mo. So, dito kami sa zipline area. Ang taas! Ang taas! Whew! Grabe. Tapos pag nani. So guys, mag-rest lang kami dito sa tower na to. Kung saan sila nag-zipline. And then, akyat ulit kami sa view deck. Ang ganda ko! Ginagawa mo? Ang ganda ko! Totoo! Okay, pumagyaw. Ang ganda ko! Sobra! Wala na dyan. Yan, nasa view deck na po kami ng Mapita. Yun. So, out of, ilan yung kasama natin kanina? Meron po tayong 5 taga San Carlos na kasama. Yan na. Kay Bong! Woohoo! Kay Maestro! Kay Bong! Shout out! Villasis! Alan! Ang ganda. Kay Bong! Gusto yung goat mo! Woo! Shout out po sa mga hindi nakasama. Ang ganda dito. S-Works! S-Works. Yan. Tapos yung mga kasama ko pong unggoy nasa taas na po. Yan. Akyat tayo mamaya doon. Ganda. Woo!
So, this is Daang Katutubo. Yes. So, tinawag siyang Daang Katutubo kasi madaming indigenous people. And yung Daang Katutubo and yung Daang Kalikasan banda dito, pagdudugtong nila yon. And then magiging daan na siya for Zambales. So, mas accessible na yung daan. So, parang shortcut. So, kung titignan nyo dito, sobrang ganda, diba? So, wag mo nang mag-rides yung mga newbie dito kasi delikado po. And pasulong na siya pababa mamaya. So, uwi na tayo. Pero dapat dahan-dahan lang. Let's go. Grabe. Yung last pagka na. Pauwi na kami guys. Di na ako nag-video ng downhill kasi delikado. Tsaka, sobrang tarik nung daan. Naka-brake na nga sa likod. Nakakangalay. Pauwi na tayo. Hey! Shout out sa 8 Gig Pep Talk. Yun. Yan mo Paralympics, National. Kuya Greco. Galing. Mga tropa ko. Taga-Villasis yun ba? Oh! Hi guys, so kasama natin si Kuya Grego. Paralympic national team siya. Polio patient. Pero ang lakas niyang mag-bike, grabe. Subscribe kayo sa channel niya. Ano channel mo kaya? Grego Cyclista TV. Oh, Grego Cyclista TV for more updates ng mga kanyang videos. Ayan, naka-road bike siya. Naka-clits ka? Oh yeah, naka-clits siya. O, tingnan niyo guys. Kaya, sports has no limit talaga. And, also biking, kahit na isang pa. Ang lakas niya kanina, nagulat ako kasi na-override ako. Lakas mo kuya, carbon niya ang bike mo? Hindi po, ali lang. Pero Ali. yung wheelset ko doon na may carbon. Ay, carbon. Taga Santa Barbara ako talaga. Grabe ang lakas. Doon yung bike shop niya, El Joshua. Ay, doon? Ay, balik tayo. O, tara, balik kami doon sa bike shop ni Kuya Joshua CARIÑO. Shout out. Grabe, ang haggard ko na. Nandito tayo sa bike shop nila Kuya Joshua CARIÑO. Hi, Kuya. Ayan, nandito tayo ngayon sa bike shop nila Kuya Joshua CARIñO and Kuya Ryan. So, Kuya, papasok kami para mag-feature. Yan, Santa Barbara. Wow. So, may Pax. Kuya, matagal na to? Last February lang. February? Ah, yung kina Kuya Ronald. This October lang. Walang siya na. Hello. Nandyan siya? King of the Mountain. Ay, nag-King of the Mountain siya. So, ito yung shop niya. Noong February lang nag-open. You know, yung mga jersey ni Kuya, LBC team. Tapos mga So, may mga meal set dito, mga fork, yan, handlebar. So, iba-iba din. Siguro pre-order din yung iba dito. Ang ganda. Yan yung mga niya. Bago lang. Tapos may jersey. Kuya, magkano yung jersey nyo? 1.3? 1.3 na siya. Tri-suit. Tapos mekaniko si Kuya Raya. Ganda. Boy, padron online. Mga cleats, shoes meron din. Dami. Ha? Ito, 15K. Check 14 na lang ko na. Shout out kay Kuya Daniel CARIÑO and Joshua CARIñO. Hello, Kuya. Miss ka na ni Kuya JR. Pagod na daw siya. Charot. Hello po. Yung mga nandito, hello kayo guys. Yes. Isa ko pang Just that. Guys, kilometer 95. Nandito na ulit kami sa Santa Barbara. Pauwi na din po. Medyo makulimlim na. Time check, alas 3 na. And medyo natagalan po kami dun sa padron namin kanina. So, yun po.
Mapita, Aguilar ang rides today. Sobra yung ahon, matarik po talaga, sobra. Pero kaya naman. And yan, thank you guys for watching my vlog today. Click the description box below for our shoutouts. And I hope to see you again in my next vlog. And before we end this video, don't forget to like, share, comment, and click the notification bell button for more updates on videos ko. God bless and see you again sa my next ride. Woo! Bakit ganyan? Hindi ganyan tan. Patong siya sa'yo. Sa kwan, yan. Aray, wait lang. Wait lang. Wait lang, girl. Wag mo bababa. Wag mo bababa. Wag mo bababa. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Hindi ako. Dito. Dito. Wait lang yung kamay ko, bitch. Sige, out na namin. Ginagawa mo! Guys, paano bumaba? Kaya nyo na yan.